Ayan, what's up? Swimming, mabaho ka! Ako lang magsiswimming. Baby, pag lumingon ka, guwapo ka. Pag lumingon ka, pintas ka. Ay, good morning guys here at Tondol Beach, Pangasinan. Oh. So, yun ang air service. Yan yung mga fans nyo. Hayaan mo sila. Yan yung mga fans nyo. Pag meet and greet na kayo. Later. Mag-makeup ako. Kita yung piso net. Why should you put some makeup? English. Say bye-bye. Bye-bye. Burakay. Matulog muna ako. Musta ang tulog? Sure. So, day 1 ng bakasyon mo. Oo, day 1 and Agad ka mula bakla? tomorrow day 2. Agad ka mula. Yes. Ito yun na. Chambe, Toros. Pati sila manager. Oo, chambe, dashing to the sea. Ganon. Oh! Manunod na ano. So, walang ano, niisip na stress. Hindi na ni-stress. Sino? Mga bata? Oo, sarap maging bata. Pero pag bata ka, gusto mo maging matanda, di ba? Hey yo, what's up? Isang ka na makita kayo. May wait lang para may sponsor naman sila. Dito na ipasentro minsan. Bisa mo mali. So ayan. What's up mga kabros? Night namin dyan. Ang fresh ng face ko. Ano kami? Buhay bakasyonista ko nga rin. Oh, may egg. Favorite mo? Favorite mo egg mo? Oo, ang sarap kasi. So ayan guys, pupunta kami doon sa parang sa gitna ng lawa para mag-shoot ng dance cover namin. Ang dance cover namin pala ay ano yung kanta ni Alex Gonzaga na hindi pala taki-taki yun. Chambe. So doon kami mag-shoot sa gitna na parang may ano doon, lawang maliit. Oh my god. Ayan, tignan nyo yung ano, low tide siya guys, kaya ang layo ng tubig. Ayun, nandun pa yung tubig oh. Ayun, doon pa. So ayan yung mga kagrupo ko, nandun sila. Ipapakita ko sa inyo kung saan kami magsushoot ha. Naglalakad ako ngayon dito sa sa beach na walang tubig. Ang daming mga tawag dito, suso. Sobrang init, wala pa akong sunblock. My god, wala akong sunblock. Ang hirap magpaputi, yung totoo. Sobrang init, siya 10 AM, naku nakakasunog na ng balat tong 10 AM na to. So ito yung mga kagrupo ko, tignan nyo guys ha. Ayan sila, yung mga kagrupo ko. Saan tayo magsushoot? Sa heaven! Sa heaven. So ayan, nakikita nyo yung beach guys, wala siya, low tide talaga siya, ang layo ng tubig. Manager, go na! Yan si manager, inaano niya yung namin. Sige, takbo! Ay siya, nakikita yung mga green, parang mga lumot or mga grass, ocean grass, ganon. So ayan si Mingming, si Marlon, sobrang init guys, walang sunblock. Ayan, very good. Ayan na nalagyan niya na ng air yung, hindi ko alam kung anong tawag dun eh. Ayan guys, oh. So ayan pa lang yung tubig oh, ang layo, di ba? Hey Insan, say hi to my vlog. Hi vlog! Hi vlog! Yeah. Asa yung vlog mo? Hi vlog! Ayan, nagpa-vlog din siya, vlogger din. Yung vlog.
Kanya-kanyang vlog kami. Ayan, dito kami sa shop. Hi, Mingming! Ayan, so sobrang init. Andito kami sa gitna ng beach. Dahil low tide, di ba? Bongga ang low tide. Kami pang nag-a-adjust para sa tubig. So magda-dance cover kami. By the Bros Ignite. Yes, Bros Ignite. Wow! Go na! Tubig niya, oh, may parang lumpay, may parang ano, grass siya. Sana wala kang matapakan dito. Oh my God, nakakatakot tumapak. Baka mamaya may something else. Wow, something else. Alam, may starfish. Ayun yung starfish, oh. Marlon, starfish. Wow! Ayun, oh. May starfish. Ala, dalawa na. Si Marlon, Bros Marlon. Ah! Oh, di magpalit na kayo. So ayan, yung magsushoot muna kami. Sobrang init. Go, palit-palit. Ay, taray. Yes, nakikita nyo na mga katawan ng mga ka-bros natin. Walang magsukat, Marlon? Marlon, baby, magpalit ka na, baby. Ayan, so ayan, saka ano sila, ang lalaki ng mga katawan nila. So shout out to our t-shirt. If you guys want to order, PM nyo lang kami about sa t-shirt na. Ayan, katawan ni Marlon. Pak! Yung abs! Sayo na, no? Sasayo na yan, oh. Si manager. Siya po yung Very aming supportive director, manager. cameraman. Can I borrow the shades? Go. Go, Ming! Chambi-chambe! Chambi-chambe! Chambe! Pak! O, pak! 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 Ang ganda, Ming. Ay! So ayan, mag-shoot muna kami para mabilisan. Sobrang init eh. Sabay-sabay tayo takbo ko ka. Bakit na naman? Magalate ako sa aking pupuntahan. Sayaw mo na lamang upang maalis ang pagkabago. So guys, behind the scenes po ng aming shoot. Ito yung behind the scenes, guys. Panoorin nyo ang aming aray ko! Aray! Nabundis ako! Nirape ako. So ayan, ang tagal-tagal nilang mag-shoot. Nakailang take na sila. Hindi man lang natatapos. Ang init-init. Sayang glutathione. Charles! So ayan, sila muna. O, tignan nyo. O, di pa sila tapos. Pangilang take na yan? 95 na. Kami ni Mingming wala pa kaming nagagawa. Go na, ang gagwapo nyo pa naman. Wow! Ang init-init dito, no, Ming? Go, manager. So ay nagsushoot na sila, oh. 3 hours later. So ayan guys, nandito na kami sa sa dagat. Oo. Ay, sa gitna kami. So ayun yung pampangon, layo na namin. Maglalaro lang kami yung nilalaro nila Vice na number 3 plus 1 tsaka plus 2 lang ang gagamitin. So ang matatalo, ilulublog namin sa tubig. So ito, mechanics. Oh, ayan yung mechanics nandyan. Ayan. Ay! Ayun na yung alon. Ah! Go! Ako na mauna. Go. Ang 25. Oh, 1, 3, 4, 6, 7, 9, 10, 12, 13, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 1
17, 16, sabi ko. Out na yun. Go. Ikaw na manager. So ayan, natalo si manager so siya mag-i-start. What number do you want? 15. 15. 1. 3, 4, 7. Oh, hindi ah. 4 plus 3. Layo, tignan nyo. Hindi ko na mag-plus. Bobo mag-plus eh, ng bakla. Hindi nyo nakita, no? Stop ah. Ang tamis ng tubig. Champi-champi. Champi-champi. Ako na. Oh, para matagal. 30. 5. Oh, mag-start nga eh. Oh, depende nga ako mag-start eh. 5. Oh. Ako na. Go. 10. 7. 9. 10. 11. 12. 17. 18. 22. 24. 26. 28. Ako din! Oh, di ka lang! So ayan guys, sarili kong challenge. Natalo ako. Ang bakla di marunong mag-plus. Aray ko. Oo nga, sa akin talaga na ano. So ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog na to. Thank you for watching. Ayan yung mga kasama ko. So mag-thank you naman kayo. Thank you sa pagkakakawawa sa akin. See you again to my next vlog. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye-bye!